Dihinta na Mia, ihinta na telepon silihat ihin. Tawag ba? Gatil la iyan. Alat kairim sila. Na?
Sige, biro ko tulog pa. Ay, dito ko radyo. Ibantay na isa anikon, lalakas putatigo. Ayatin ay Diyos, sagyanan ni Jesus, ay kay atay di manoko. Ang nagsanag ako ikat ko, musay ko'y ang Jesus. Kompetang inikros ni Cristo, nagpalang nakanak ko niya ko. Kanakot ko, ikulang inumo, lakas at saukagan niya.
Mari mo chat pa. Ano? Oh, may tunangan niya. Mayat maday, mayat mo. Ah, Mayat mo. nakapsot lang nga raw. Ah. Awang ngerti mangag mesaw. Volume mo ah. Ah, oh, dam, ingit mo lang.
manang liw-liwan. Hari ragian hari, dito'y nagaumay, ang lulukatanya, lagi tinatalaman, ang lumadarasan na, pinapaligitan, iba ng liw-liwan. Iba ng liw-liwan, gagapon siya'y gloria, Espiritu. Uri padaman Diyos, kadagit di tao, di manang liw-liwan. Ikan kayo alam, dahil na yan di ako, ay tanim ko na, Espiritu Santo. Ang saulan sa balik, abang sa sao, di manang liw-liwan. Di manang liw-liwan, nagkamot kay gloria, Espiritu Santo, uri padamang Diyos, kadagit di tao, di manang liw-liwan. Limati anak na. Tawagin mo na manang liwa. Manang liwa. Orang tidak sunang manang liwa. Dan orang pikiran, orang merayu lah. Dan historia kami itu memang pada semua. So, kapit si gitara nih. Ada gitara mau bikin Yesus, kay Yesus,
ta. Isus kain nasanin ko'y kaarawan. Irenyo tinanap na ko daw naranyag. Akap ni kaya buong nakin pinta. Doon ay kiririgo, Isus iamang ko. Kirteken pa na iyakin ang pangalan. Hallelujah, Isus kirinyo tinanap. Pagkakiyak sama, manap ni kaya buong nakin pinta. Kinawin na kiwas pa. Ito'y